Hello guys! Welcome back to my channel. So this is Steps Mio. For this video is magtanim po tayo ng red banana, yung binigay ng suki ko. Ito po yung red banana na binigay sa akin suki, you know. So itanim ko po, at saka meron ako ditong yan, nabili kong flower base. Ito po is 60 pesos yan. So nandito po yung mga plant collection ko yan. Yan, ang dami na. So ngayon meron naman akong bago, itong red banana. So itanim po natin to, tsaka i-display ko po dito sa kabila. Ayan o, so punta na po tayo dun sa lupa, kasi dun tayo manguha ng lupa sa yung mga matataba na lupa. Dun ko po ilagay itong red banana na binigay sa akin. Ayan, so dito tayo. Dito po yung kung saan tayo manguha ng lupa, no? Nandito po kasi nung una ditong area na to is meron po ditong mga alagang mga baka, kambing, tapos napakataba yung lupa dito. Yan o, yung lupa nila. So dito tayo manguha. Ayan. Yan guys, oh. Napakatigas yung lupa, no? Ayan, so ito na po yung red banana. Ayan, may gamot pa siya. Kailangan po talaga mayroong gamot. Yan. Ang ganda nito guys. Yan, tingnan nyo. So dito ako manguha ng lupa. Ang daming almigas, no? Taba ng lupa. So yun yung importante. Kailangan mataba yung lupa na itatanim nyo. Taminan nyo ng mga plants yan. So ngayon, lagyan na natin ng lupa. Ang tigas ng lupa, no? Pero mataba siya. Dito kami manguha pag meron kami bagong plants, kasi napakataba niya. Tsaka very healthy yung lupa.
Kailangan ganyan natin para yung lupa na is masansan, no? Okay. Ayan. Ilagay na natin. Ayan, so tapos na. Ayan na guys, yung red banana, may new plants. Ayan, so ilagay na natin dun kasi lagyan pa natin ng tubig para mabuhay, no? So ilagay na natin dun sa may mga plants collection ko. Yan. Ang bigat nito. Ang bigat. Yan o. Yan. So punta na tayo dun. Ayan na. Ito na guys, yung ang laki nito. Ayan. Lagay ko na dun kasi lagyan pa natin ng tubig. So kailangan may tubig po talaga. Pagkatapos mong magtanim, lagyan siya ng tubig para mabuhay. No? Ayan o. Nandito na tayo. So dito ko ito ilagay para mas maganda. Ayan. So ayan, kuha muna tayo ng tubig. Dito po yung tubig na ating lagyan natin ng tubig. Ayan. So lagyan natin ng tubig guys para mabuhay siya. Ayan. Yung iba, yan o. So yan na po yung nadagdag kong tanim, no? Yan mga koleksyon ko. Ayan, so tapos na po. Tapos na po tayong magtanim ng red banana. Ayan o, yung iba. Ito rin o. Hindi saging-saging din ito, pero iba yung kulay niya. Hindi po siya red. Yung iba dito. Ayan o. Yan. So, yan na guys, tapos na po tayong magtanim, no, yung ating red bananas. Yan, so maraming salamat po sa panonood. Yan, so yan na guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you po.